challenge ka na Oo. babalik ka talaga sa nakaraan. Natakot kang bumalik dito? Hindi lang, meron ako dito. So, andito na tayo sa labas. Ay! Hi! Oh, bakit? Inaabangan ako. Ha? Inaabangan ako. Sino? Bakit parang napakalayo ng iyong mga tingin? Ayun nga siya, papunta na. Papunta na siya. Marami ba, ano ba, memories, bring back memories, Marami. bring back then. Oh, taray. Dito, meron memorya ako. Dito. Saan? Dito? Oo. Nakapasok ka dyan? Oo. Ay, pachurot ba? Ay! Minsan wala nang sabay yung space o dyan, pwede dyan. Kita nakikita ni Naginit. Oo. Safe. O, taray. May naging boyfriend ka dito, di ba? May naging boyfriend ka dito. Meron. Yan, na-building na dito. Saan? Diyan yung building na yan. Oh. Tapos yung kwarto niya dyan. Ay, Nakapasok tara. ako dyan. Na-chat mo siya ngayon? Magkikita Wala kayo? na, wala. Wala na rin sila? Wala na. Umalis na siya sa company. Wala. Marami ka palang namimiss talaga. Favorite? Anong road number favorite? O ba dito sa road 7? 5. Ha? Kina... Wala. Oo? Wala. Sino nga? Wala. Comment down below kung sino po yun sa tingin nyo na sa road. Paparamdam pa naman siya. Ngayon? Ay! Nag-chat siya. Ano sabi? Ano sabi? Unti lang, kahit patikim lang. Na. Hindi lang, meron ako dito. Ayoko Visit na, ka. ayoko na Visit talaga. ka. Visit ka. Pinatakutan ko. Alam mo yung panahon, alam mo yung panahon na challenge ka na Oo. babalik ka talaga sa nakaraan. Mapaglaro ang panahon no. Ang tadhana. Ang maagkadahan ng mapaglaro. Yung Pero natakot ka talagang bumalik dito. Pogi. Low. Ay, ay. Natakot kang bumalik dito? Hindi naman sa takot. Ayoko lang. Alam mo. Pero wala akong magawa dito na tayo. Siguro this is my challenge. Oo. At trials kung kaya ko ba talaga. Nagbablog ka sa akin. Sa tingin mo? Ang mata mo. Andun kay kuya. Layo ng... Hindi kasi hindi. Ito, iniisip ko lang kasi paano kapag nagyaya? Ayun na nga, yun nga yung challenge. Yun yung masasabi natin yung tadhana, mapaglaro talaga. Oo. Pero I believe may pinanghahawakan ako na pangako. Diba? Na. So, yun, may pinanghawakan akong pangako kina Ate Alay, kina Mama Mary, To your sa parents. pamilya ko. Correct. So yun talaga yung And of course to ko. Brenda, di ba, Oo. nag-promise ko. At sa amin lahat. Oo. At sa inyo. Pero okay na rin naman yun. Malay mo naman, iba yung makasama mo. Malay mo si... Hindi, malay mo si... di ba? Yung naghihintay sa yung boylet mo dito Oo, noon. pwede. Kasi dami mo naging boyfriend. Yung panadero, di ba naging jowa mo rin yun? Aminin mo yan, doon ka natutulog. Araw lang yun. Ha? Itong araw lang. Sibak. Doon ako natulog. Oh, hinahanap ka namin. Oo. Nung nasa loob ng bahay ni Kuya si Brenda. Ikaw pala doon ka ano ginagawa mo ron? Nagmamasa ka din? Nagmamasa ka rin ng harina? Siyempre naghanap tayo ng kalinga sa pagmamahal. Alam mo yung diba? Feeling natin babae Ano nga tayo. pangalan niya? Ano pangalan niya? Alfred. Oh. Asa na siya ngayon? Wala na? Wala na rin niya. Naglipat na siya. Ay, bakit? Hindi na kayo nagkakantakan Wala ngayon? na. Ako sakali mag-chat siya ngayon. Sabihin niya sa'yo na andito ako ngayon sa Caloocan. Oh. Meron ako dito. Anong meron? Tinapay? Meron ako dito mamasahin. Wala naman involved yun ng ano. Talagang love? Walang. At tumbling-tumbling lang, chururo-chururo. Oo, ganon. Taray. Sa bagay, sexy-sexy ka nun, Kaya no? nga, kami ngayong payat days. No? Pinagsisisihan mo kung na tumaba ka ulit. Hindi na, nakakamiss lang yun, pero hindi ko pinayusihan kasi itong tabang to, ito na yung pagbabago. So, Nagbago talaga. From sexy to siksik, di ba? Kaysa naman bumalik ka sa kapayatan, my God, sira naman yung buhay natin. Huwag na. Saan kayo dito madalas? Hindi, ito yung kuan niya. Pesto?
Dit, Ito, kachurutan ko din yan. Yung- tumbling-tumblingan. Yung ganon, doon sa road 5. So, mabibili ka, road 7, road 5. Kung noon. Hindi, kung ngayon. ako. Kung ngayon. Dito ako road 7. Ayaw na. Wag na. Baka dyan na siya mamaya. Ah! Ano nga chat niya? Wala. Wala. Wala chat? Send lang yun. Basta chat niya, meron Nung- siya. Kung nung nag-chat siya nang meron siya, anong naramdaman mo? Wala na, parang wala na talaga. Hindi ka nagulat? Hindi na, parang Bigla. wala na. Okay, dead mo na Oo, talaga. So parang wala na talaga. Sige, malalaman Yung mo. katulad noon na, di ba? Dead ma lang. Hinihinig tayo. So ngayon malalaman natin yan sa mga susunod na araw. Kapag kumakain po kami ng tanghalian dinner na wala si Bakang, alam nyo na. Alam nyo na. Ano Ha? ba? Yan siya. Mas ganun po siyang gwapo.